Mahilig ka sa manok, di ba? Siyempre. Oo. Uy! Kainin mo na. Huwag naman. Tanggalin muna natin yung balat. Kasi ayaw mo ng balat, di ba? Hindi, gusto ko yun. Ha? Gusto mo yung balat? Oo. Eh, kaso natanggal ko na eh. Di kasi may pakialam ako sa kalusugan mo. Salamat, Daddy. Ngayon, ibo-boneless lang natin tong manok na to. Uy. Ganda ng chicken breast natin. May ibang nagbo-boneless. Dito nila sinisimulan para matanggal nila ng buo. Diba? Ako hindi na. Mas madali ito eh. Pag sa gitna natin kukunin eh. Hanapin nyo lang yung pagitan nilang dalawa. Meron yan. May buto yan eh. Tapos, yan. Dito kayo sa side na to. Tapos, isagad nyo. Yan. Uy! Diba? Uy! Sariwang-sariwa. Oo. Bilas ang bilas ah. Sariwa nga. Hindi nga bilasa. Di ba? Tapos, normal na kutsilyo lang gamit ko. Hindi na fillet knife. Diba? Ang gagawin lang natin, pinakamalapit sa buto as possible. So, dahan-dahan lang. Take your time. Huwag ka ma-pressure, pare. Manok lang naman yan. Take your time. Dahan-dahan lang. Or kung gusto mo, bili ka na ng fillet, di ba? Oo. Pero, gusto yung practicein yung ganito. Magandang ano din to eh, skill set na makuha eh. Dahan-dahan lang. Para makasalvador lang. Yung kanta. Yan. Dahan-dahan lang. Na. Yan, o, kita nyo? Dinahan-dahan lang natin, minaha lang natin yan, tapos nakuha natin ganyan, di ba? Oo. So, ganoon din sa kabila. Ganun lang din. Uy, tumumba, ayoko na. Isa lang lutuin natin. Seryoso ba? Seryoso yun. Masaya ka na? Dalawa yan. Siyempre. O, di sige. Gusto ko lang naman sumaya ka. Gusto ko happy ka. Bait. Marami akong nakikitang comments. Actually, hindi naman marami. Isa lang talaga siya. Sabi niya, paano kung walang cling wrap, pwede daw man normal na plastic. Meron tayong normal na plastic dito. Yan. Medyo mas malaki siya, pero pili na lang kayo na maliit. Imbis na ipapatong lang natin yan, actually mas maganda pang gamitin to. Papasok natin sa loob yan. Tapos, tsaka natin papaluin ng tenderizer. Ngayon, kung wala, paano daw kung wala silang tenderizer? Diba? Paano daw kung wala silang tenderizer? Ginamit mo ba yung martilyo? Gamit tayo nito. Uy! Diba? Hindi dahilan ang kawalan ng gamit. Tandaan nyo yan. Saka natin papalu-paluin. Equal treatment dapat. Paluin mo magkabila, wag lang isa. Bakit? Natawa ka eh. Ikaw yung nagbibigay na ibig sabihin. Dapa! Ang dahilan kung bakit natin ginagawa to, para sa mga nagtatanong, may nabasa kasi akong comment, nag-aaksaya lang daw ako ng lakas. Marami akong lakas. Nangihigop ako ng lakas, kaya malakas ako. Yung ano na yan, ginagawa natin yan para again, ma-misalign yung meat fibers, para mas madali siyang nguyain. Basically, tulad ng like ko sinasabi, parang pinanguyain nyo na sa iba bago nyo nguyain. Titimplahan na natin yung manok natin. It's always a good idea na gumawa na kayo ng nakabukod na panimpla nyo. Kung salt and pepper yan, pagsamahin nyo na. Kesa yung kukuha ka ng salt dyan, siga ganun mo sa manok mo, babalik ka, tapos kukuha ka uli. Pangit yun. Dalagyan na ng hilaw na manok yung ano nyo nun. Yung manok nyo nun, di ba? So, lagay tayo ng salt dyan. Black pepper, yan. Tapos, garlic powder, optional. Oh, tapos dito na rin lang tayo. Chicken powder. Nga lang, it will take experience para makuha yung tumansya na ito, enough na to para sa ganito karami. Kasi pagka to, ginanyan nyo, tapos pinanghawak nyo pa sa manok, huwag nyo nang gagamitin to. Bad yun. Bad yun, di ba? So, ito na yung tray natin. Pwede nyo gawin yung ginawa ko before, yung naglagay na ako ng panimpla dyan, tapos babalik-balik na rin mo na lang rin. Pwede nyo gawin yun. Wala namang problema doon. So, titimplahan na natin yung manok natin. Be generous, kasi hindi natin siya binrine. Ngayon, kung gusto yung i-brine, di okay. Wala namang problema doon. Mas masarap yun actually. Pero ito, natamad ako eh. Natamad tayo, tinatamad eh. Iyan nga, 3 linggo na di naliligo eh. Di na ako nagsasalita. Ngayon lang ako nagsalita. Grabe ka. Ba't mo naman sinabi? Nasikreto ko eh. Pero lang pagka medyo ano ka lang, kunyari, bluffing ka pa lang. Kunyari, mananap ka na talaga. Yun. Namalabas yung ngipin. Napapailing to. Okay, so mag-set up na tayo ng breading station. Meron tayong breadcrumbs dito. Tapos meron tayo dito. Alam nyo na to, bibilisan na lang natin to. Meron tayo dyan tubig, lalagyan natin ng logits. 2. Since malaki yung manok natin, layo ng basurahan. Tangina talaga. Since malaki nga yung manok natin, 2 itlog ang lalagay natin. Pwede tayo mag-budget ng yun nga, 2 itlog per, 1 itlog per manok. Konting harina lang, konti lang. Okay, eto na yung breading station natin. Tapos, di ba, meron tayo natira dito na mixture natin ng panimpla. Lagyan natin doon sa bawat isa, sa harina,
sa breadcrumbs, pati sa itlog. O, di ba walang natira? Budget na budget, di ba? Tapos, bago natin basain to, dito muna natin gamitin sa dry. Sa flour tapos yung may timpla. Ganon din dito sa... Pwede naman kamay niyang breadcrumbs eh. Ano mo sa totoo lang, pre? Pwede naman to talagang gamitan ng tubig lang. Mas maganda lang talaga ng konti yung coating kapag may itlog. Pero kunyari, tubig lang gamitin nyo. Gagana yan, tol, promise. So, kuha tayo ng manok natin. Kabisado niya yan. Fast forward na lang din dito. Harina muna. Tapos, doon sa water and egg mixture natin, wet hand, dry hand, alam nyo na rin yan. Ika nga ni Ma, ha? Dahan-dahan. Maha Blanca. Lagay natin dyan. Tapos dito, may chance pa kayong actually pipiin para mas lumapad siya ng konti and mas kumapit yung breadcrumb sa kanya. Tapos lalagay na natin yan dyan. Yan. Tapos ganoon na rin gawin natin dun sa isa. Galit ka, boss. Cut! Nagpapainit tayo ng mantika dito. Siyempre, habang umiinit siya, para di tayo mag-aksaya ng oras, gawa na tayo ng sauce. Tapos eto mas ipikasin. Pare, kuha tayo ng konting mantika dyan. Yun na lang din gamitin natin. Tapos lagyan natin ng luya, pare. Yan. Toyo of your choice. Bahala na kayo kung anong brand. Kung meron kayong Japanese soy sauce dyan, di mas maganda. Kung wala naman, kahit ano na, tayo naman kakain yan eh. Brown sugar. Pag kumulo na siya, lagyan natin ng cornstarch and water mixture hanggang makuha nyo yung lapot na gusto nyo. Yan. And basically, yan na yung mabilisan natin teriyaki sauce. Di ba? I-adjust nyo na lang yung alat niyan, yung tamis niyan, and that's it. Siguro pwede na tayo magprito. Kaya i-cut mo na. Sige na. So balita ako, luto na rin daw ang sinaing namin. So pwede na tayo magsalang ng ating... Kala ko, pwede niya na ulamin. Pati hindi. Pero kahit walang kanin, pwede naman akong papakin. Pero anyway, ito ang ating manok na isasalang na natin, pare. Uy, parang courting heart ah. Hindi courting heart yan. Dahan-dahan. Okay. Hindi nyo kailangan masyado ma-pressure sa pagluluto nito kasi una sa lahat, medyo manipis na naman siya ng konti. Diba? Tsaka, wag lang sobrang lakas talaga ng apoy, masusunog agad yung breadcrumbs, di ba? Pag nakuha niyo yung ganitong klaseng browning, pare, pakita mo. Very nice. Uy! Di ba? Patakam naman. So, okay na manok natin. Okay na sarsa natin. Okay na yung kanin natin. Plating na tayo, pare. Yun, pwede. Tingnan mo ba? Matitikman mo to? Oo. Sa akin ka nagtatanong ng preference, tapos Masyado kang nasasanay, bata. Oh, pare, oh. Ang init! Fuck! Okay. Uy. Konting toasted sesame seeds. Konti ring sesame oil. Konti lang, konti lang. Mukha naman siyang okay, no? Anong palagay mo? oo naman. Kaso may mas mambalita ako sa'yo. Bakit? Hindi mo matitikman to. Bakit? Dadalhin ko to sa ano eh. Saan? Sa tropa ko na crush ko. Lo, ba't ako ba yung tinanong mo? For the vlog, ganun. Lara. Tara, dalhin na natin to doon. Di-deliver natin to, pare. Kaya pasensya na, hindi mo matitikman. Sama na loob mo? Okay, papabaya ko na. Buti naman, nakakaintindi ka. Oh, ganyan talaga? Oh, dahan-dahan lang ako magmamaneho. At kailangan na naman. Hindi para ano. Para. Hindi, para isnag ba? Sama ka? Ah? Sama ka? Oo, sige. Sige. Baka matikman ko dun eh. Ganun. O, di tara na. Mag-helmet ka na. Kitan tayo sa likod, pare. Padala na lang ng helmet ko rin. Okay. Buti hindi nagulo, pare. Ayos ah. Dahan-dahan lang kasi ako magmaneho. Gano'ng kabilis? Ano lang, 5 lang, 5. Excuse me? Yes. Pare, all the way from Malabon, hindi nagalaw ang plating. Beautiful. Just balancing on the Yeah. scooter. Okay naman. It's all right. Ako na. Okay.